Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis. Ngayong araw ko po ng Monday hanggang ngayong araw po ng Lunes hanggang Miyerkules. Enero 9 hanggang 11, 2023. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito po ang latest GovSat. Ngayong araw na ito ng Lunes hanggang Martes. Yung binabantayan po nating shallow LPA ay bagyang lumakas at isa na po siyang moderate LPA. Ito po si 97W, kasalukuyang hindi kumikilos po sa may katimugang bagay po ng dagat Pilipinas. At ito po ay mababa pa ang tsansa na maging isang ganap na bagyo, kaya babantayan po natin ito. Sa nakalipas na 12 oras, ito unti-unti pong gumagalaw panorte. At makikita po natin ang kanyang extension ay nagbibigay na yun ng mga maulan na panahon sa Visayas at Mindanao, kasama po ang katimugang bahagi po ng Bicol Region. Kasi, yun po ang mga provincial, kasama din po ang katimugang bahagi po ng Bicol Region, kagaya ng Masbate, Sorsogon, Albay at Catanduanes. At ang ibang parte po ng Kabikulan, Visayas, Silangan at Dulong Hilagang Luzon, ito po ay maapektuhan pa rin ng tinatawag nating amihan. Okay? So medyo malamig ang panahon, maabot po ng 23 degrees ang antas ng sentigrado at makulimlim at may mga padaan-daan pong mga light rains. At times medyo lumalakas din po ang mga ulan. But hindi naman po kagaya dito sa Visayas na medyo may kalakasan po mga ulan. Meron tayong shoreline dito, but hindi naman po ito maabot sa ating bansa. Ang main circulation o main weather system na nakaka-apekto sa atin as of this time ay ang amihan at itong trough o extension ni LPA 97W. At sa susunod na 5 araw, ito po ay tatawid po ng Mindanao at Visayas. Kaya patuloy pa rin ang maulan at basang panahon hanggang sa darating pong Sabado. Okay, at ito naman po ang latest sa zoom-in satellite animation mula sa windy.com. Wala po tayong fast animation. Sa University of Wisconsin, medyo down ang satellite server nila. Isang image lang, so walang loop o animation na pinapakita. Kaya dito lang tayo sa windy.com. At nakita po natin sa ating night vision image ang makakapal na kaulapan mula sa extension po ng LPA 97W. At kung yung infrared po natin, yung mga dark red na yan po ang mga malalakas hanggang medyo intense na mga ulan. Kagaya po na dito sa area po ng Samar at Leyte provinces, grabe po ang mga ulan sa kanila. Ang iba rin na areas sa Bicol like Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, kasama po ang Ticao Island, ay nakakaranas din pong mga pabugso-bugsong malalakas na ulan. At for the next 3 days ay patuloy pa rin ang ganyang sitwasyon at kakalat din po ito sa ibang bagay po ng Kabisayaan like Cebu, Bohol, Negros at Panay. Gayon din po dito sa may Northern Caraga region ng Northeastern Mindanao. At tingnan naman natin ang forecast sa hangin for the next 3 to 4 days hanggang Friday. At sa mga oras ito, patuloy pa rin yung amihan dito po sa Silangang Luzon, Dulong Hilagang Luzon, Bicol Region at Visayas. Samantala dito po yung trough. Okay, medyo may inalaman po ang hangin sa Mindanao at Visayas. Bukas po ng hapon, inaasahan pa rin pong epekto po ng amihan sa Bicol, Visayas at Silangang Luzon dahil po sa LPA 97W. At yun din po sa Miyerkules, Huwebes at sa Biyernes o Friday the 13th na kung saan ito po ay tatawid na po ng Mindanao, lalabas po dito sa Kabisayaan. So makikita po ninyo na masyadong broad, masyadong malawak po ang sirkulasyon nitong si LPA 97W. Medyo nagkakaroon po siya ng characteristics bilang isang monsoon depression. Pag sinabi natin monsoon depression, yung kanyang hangin at ulan ay nakatutok po sa periphery niya about hundreds of kilometers away from the center. Samantala po yung malapit sa kanyang
main center ay hindi masyado po mahangin. Okay, kalmado. Hindi masyado rin ang mga ulan. Mas ang bulk ng rainfall ay nasa periphery niya. Roughly around 200 to 400 kilometers away from the center. Okay? At makikita natin dito sa ating rain forecast mula sa European model, kundi sa winda.com. So, sa mga oras na ito, nagbibigay na yung malalakas na ulan sa silangan ng Kabisayaan. For the next 24 hours, bukas po ng hapon, Martes, inaasahan pa rin mga pag-ulan sa silangan Kabisayaan at Northern Karga region. Yan po ang dahilan ng trough nitong si LPA 97W. Miyerkules ng hapon ay magiging mas matindi po ang mga ulan sa Samar at Leyte provinces, kasama po ang Bohol at Hilagang Karga, Siargao, Dinagat at Surigao. At sa Huwebes ng hapon, patuloy pa rin mga pag-ulan sa silangang Kabisayaan, nag-extend po hanggang gitnang Kabisayaan like Cebu. At pagdating naman po sa Biyernes o Friday the 13th ng hapon, dito po ay kakalat na po sa Kabikulan. So, dito po sa Bicol, maganda po tayo ng mga pag-ulan sa mga inaasahan pong mga pag-ulan sa darating pong Biyernes o pwedeng gabi pa lang ng Huwebes. Meron na tayong mga ulan. Actually, as of this time, meron na tayong kaunti-unti but hindi naman po siya continuous, okay? May mga pagitan ng ilang oras. Okay, ito mga pabugso-bugsong light to at times. Moderate or heavy rainfall. But panandiliin lamang po ito. Ang Friday the 13th ang medyo mauntayin natin sa mga posible pong mga pagbuhos ng ulan dito po sa Kabikulan dahil po sa sirkulasyon ni LPA 97W. Sabado, ito po ay akit pa rin at mukhang magbibigay rin po ang mga pag-ulan sa gitna at katimugang Luzon at ibang portion po ng Northern Luzon. At na may maulan pa rin po sa may Southern Quezon, Cam Norte, at dito rin po sa may Mimaropa at Western Visayas. Okay, so subaybayan po natin yan si LPA 97W. Mag-pray po tayo na hindi po siya mag-intensify bilang isang ganap na bagyo but i-monitor po natin yan closely for further development nitong si LPA 97W. So, tandaan po natin, ganyan po talaga pag meron epekto, pag merong katamtaman o hanggang malakas na La Nina, patuloy pa rin ang mga pag-ulan natin, mas mataas sa normal dito po sa ating bansang Pilipinas. Kaya uso po mga LPAs, mga shearline. So, yan po ang tandaan po natin pag meron po tayong La Nina. Although pag neutral na hanggang El Nino, hindi masyado po ang ulan dala itong mga weather systems na ito. Okay? So, dyan muna natin tinatapos ang ating update. We'll see you again. Mabalik ulit tayo sa susunod na ilang araw. Again, ito si Mike Padre ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser. Take care always. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel, Mr. Typhoon.tv or MrTyphoon.com. At i-like lang po ninyo ang ating mga videos na nilalabas as well as follow us always para updated po kayo sa ating lagay ng panahon. Okay, so see you again. Take care and good evening sa inyong lahat.